What is Love Education, PH? All right, so it's actually two things that mean like you love education and educating to love. So it's two things intertwined. So we try to teach children how to love education because, of course, if you don't love to learn, it's actually harder for them to absorb a lot of things. Yes, like learning. Stagnant ka lang, diba? Yeah. So how do you do it? So we do it through storytelling. So when our organization started, it was all through storytelling. As for children, especially, I teach kindergarten and grade 1. So as an early childhood educator, it's through stories. That's how kids are introduced. And that's the easiest way to get into the minds of children, diba? Yes, po. And influence them. That's to right, love yeah. education, diba? That's right. Oo nga, di ba? Hindi masyadong naiisip yun sa atin, ha? So, what else is there sa love education? Anong mabe-benefit pa ng mga tao? So one thing is that we, aside from getting the mindset of having them to love education, one thing is also one thing that we also advocate for is social emotional learning and peace education as well. So having that growth mindset for children, it helps them unlock more of their potentials. Learning the values that we teach in our storytellings, like loving the family, loving the country. Ay, kailangan natin yan. And loving each other, yes. Values formation, yan ang nawawala Yes, sa atin ngayon. And how do you implement this? Paano? Do you coordinate with the local schools, public and private schools? Yani? Sa love education po, naniniwala kami na ang bawat batang Pilipino deserve nila ang quality education. Walang batang may iwan, mapabundok, mapabaybayin, mapatabing ilog. So ngayon po, meron po kaming 3 to 4 communities sa Pilipinas. Last week lang po nanggaling kami sa Ifugao. Meron po kami mga volunteers din, local volunteer na nandun po mismo sa mga lugar na yon na nakikipag-coordinate po para po malaman namin kung alin pong kabarangay, alin pong eskwelahan, komunidad ang mas nangangailangan po kaya ng tulong. So, pumunta po kami for 3 years straight, taon-taon po, kada tuwing malapit na magpasukan, pupunta po kami sa mga komunidad para magbigay ng mga school supplies. Talaga? Para sa mga bata. Mayaman kayo. Ang Love Education po, very small organization. Powered po kami ng pagmamahal. Pagmamahal para sa mga bata, pagmamahal sa komunidad, pagmamahal ng mga sarili naming volunteers, at pagmamahal galing sa mga tao na patuloy na tumutulong po sa aming advocacy. Pero yani, yung project ninyo magastos to. I mean, you go to Benguet, Mountain Province. Yes, Hindi kayo pupunta ron nang wala kayong dala. Opo, tama po. Useless. Para lang magturo kayo, magbabasa lang kayo doon ng mga libro-libro. Opo. Wala kayong may interest na tao. Kailangan may dala kayo na mga items na isi-share ninyo sa kanila. Where do you get this? So, kaya po namin sinasabi na hindi pwedeng puso lang ang meron tayo. Kailangan po may aksyon. So, pag pumupunta po kami doon, nagdadala po kami ng mga volunteers. For this leg po, meron kaming 1,000 kids na tinulungan sa 5 paaralan sa Pilipinas para po magkaroon kami ng funds para sa mga school supplies na to. Nagkaroon po kami ng fundraising activity nito lamang June. Nagkaroon po kami ng block screening ng isang movie. Nagkaroon 350 people joined us there in the film screening, at bukod po dun sa bawat ticket po na binibili nila, meron pong kasamang isang bag na may lamang mga school supplies. Naniniwala po kasi kami sa Love Ed na ang mga bata ay may inspire na pumasok sa kanilang paaralan kapag sila ay meron silang mga bagong gamit para sa school. Yes. Lalo na may bagong bag, may backpack, tapos may mga gamit sila doon. Alam mo mga bata, mababaw ang kaligayahan ng mga bata, no? And they'll be very proud pagpasok niya sa school, bagong backpack ako, di ba? Galing sa Love Education PH. Now, how do you monitor your clientele, yung mga bata, mga estudyante? Paano niyo na-monitor ang development ng mga bata? So, nabanggit ko po kanina sa mga bawat komunidad po na yun, ay meron din po kaming local
volunteer Counterpart, na oo. naroon. At patuloy po kami nakikipag-communicate lagi sa mga teachers po na kamusta ang mga bata. At bago po kami pumunta sa komunidad, hindi naman po maaaring basta lamang kami pumunta at magbigay ng school supplies. Inaalam din po namin, nag-a-assess po kami ano po ang kalagayan ng mga batang ito. Minsan po, ang isang grade 3 student, base po sa aming assessment, ay pang grade 1 po pala ang kanilang comprehension. So nagkakaroon din po kami ng mga interventions. Ayan po. Ako po ay hindi po ako isang guro, pero ang grupo po namin, marami po kaming mga guro na tumutulong sa mga assessments. Ayan, si Wano po ay isa sa mga guro at aming founder din po, si Ina Salazar, ay guro at sila po ang talagang tumutulong para mabuo po yung mga modules na kailangan po namin para magkaroon ng intervention, at yung mga volunteers naman po naroon po sila para po mag-storytelling, magbigay ng kasiyahan sa mga bata. Maganda yan. Juano, do you coordinate with the local schools, with the Department of Education? Kasi kung papasok kayo sa isang eskwelahan, di ba? Kinakailangan may coordination tayo sa Department of Education. Yes. How do you go about this? So similar to like what Yanni said. So aside from, we have actually we call those volunteers area actually our ambassadors because they represent also us. At the same time, of course, going there, we're not familiar with the community. Like for me, Of course. taga Metro Manila ako, so of course I wouldn't know how the community and culture is like, and they would connect us with the teachers. So usually we also after bridging through the volunteer, we also chat with the teachers, and then they actually just start making kwento lang. What are the things that they need, how their kids are. And then there are times that when we come early, let's say some visit. So for example, one of the places we go to is Coron. We would be there for maybe a couple of days. And then we get to know the community. We just chat with the teachers na how life is like, and they just make kwento of what are things that they need and how else we could support them. Follow up doon sa question ko, how do you monitor them? Yung development ng mga bata, paano niyo na monitor? Are we just wasting time, energy, may developments ba? Yeah. So one that we do is that we actually check up on them, either if we could actually visit the place or we just hear a report from like the teachers as well. So they would send us photos, videos. Sometimes like if we are able to make a module, there's actually a progress like a report at the end. One thing that we did like a couple of years ago when we did a thing called Leader Ako, at the same time also the peace kits. One thing is that we do check-ins with the kids. Like we want to help them reflect. Did I achieve these like goals that I did? Am I able to understand, let's say, what it means to be peaceful? May kapayapaan ako. Did I help out a friend today? So we get an assessment not just with the teachers and their anecdotes, but even from the kids themselves, so that the learning is also a bit more meaningful for them. Yan ay anong age bracket ng mga estudyante na tinutulungan niyo? 5 to 12 years old po, mula kinder hanggang grade Grade 6. Pero sa ngayong taon po, pati high school po, tinulungan po namin sa mga school supplies. Meron pa kami isang paaralan. Nabanggit yung kanina yung values formation. Yan ang, sa face-to-face, meron kaming programa sa TV5, yung face-to-face. Nakikita ko yung kakulangan ng formation, values formation natin. Dito sa Metro Manila. Opo. Yung kakulangan ng values formation. And the stories that we encounter, like, yung mga live-in, ang dami mga nagli-live-in na ngayon. Dumaan yan sa kabataan, sa pagkabata, ay yung mga nakita nila sa mga magulang, sa kapitbahay nila siguro, yun ang nakatulong sa kanila to decide na, sige, live-in na lang tayo. After all, pag nagpakasal ka, mag-iwalay din kayo, mag-live-in na lang tayo. Parang gano'n. So, nawawala yung values. How do you address this? Minsan po kasi kapag sinabi pong edukasyon, nakakulong po sa apat na corner Parang ng box. di ba? Pag sinabing matalino, ibig sabihin matalino academically. Pero ang pagkakamali po ng iba ay hindi lang naman po ang katalinuhan ay name-measure sa classroom. Right. Ang ibig po sabihin namin sa Love Education ay meron din po tayo na pagmamahal para sa bayan, pagmamahal sa pamilya, pagmamahal sa kapwa, Educated pagmamahal sa environment. So meron po kami mga modules, even po sa mga simple activities, sinusubukan po namin na
maipasok yung mga ganong level ng pagmamahal at katalinuhan sa mga bata. Hindi lamang kailangan na magaling kayo sa eskwelahan o sa math, sa science, hindi lang ganun. Right, Kasi right. nga po, totoo po yung sinasabi natin na sa ngayon po, marami pong kakulangan pagdating sa pag-intindi sa edukasyon tungkol sa puso. Yes, that's right. Kamakailan lang meron lobas sa balita na ang Pilipino daw, mga estudyanteng Pilipino, ay mababa sa comprehension. Yeah. Parang nakakahiya, parang, parang ang hirap unawain na dumaan na sa nag-senior high na, may senior high na tayo ngayon, tapos baksak pa rin tayo sa comprehension. Parang mahirap bang unawain talaga yung mga itinuturo na yan. How can the local schools coordinate with you para matulungan nyo sila? Kasi tingin ko parang may kulang din sa ating mga local schools, Mahalaga po na malaman natin ang konteksto ng mga bata sa lugar na iyon. Ngayon Depende po, rin niya sa culture. opo, It depends on culture. Yeah. yung isa pong lugar na napuntahan po namin, Marcaban, Coron, Palawan, si Wano po nag-lead po siya ng assessment doon na nalaman niya po na napansin niya na dun sa ginawa niyang module. Yeah, so there are mga reading assessments. Now, ako I teach in a private school, so parang I'm familiar with different assessments. Parang the one we use, parang it's supposed to be more local talaga for Filipino. So, one thing parang napansin ko is that when I was assessing, sometimes the story, let's say this was for grade 1, nakapunta si Yani sa LRT para pumasok sa sa trabaho. And then I suddenly stopped to think, wait a minute, there's no, what's LRT to someone in Coron? Oo, hindi nila alam. So I thought na this parang, I think we can't use this one kasi I can't minus or to put it against someone who doesn't know what an LRT is. It's not gonna be helpful. Yeah, so it depends talaga on the context or at the same time where the kid is at. We have to make it more meaningful for Yes. them. That reminds me, several years back, yung mga pilgrims ng Dr. Love, nag-medical dental mission kami sa mga aitas sa gawin dito sa may whatever Zambales, mga aitas. So I was watching them, yung mga 14-15 years old na mga babae, may pinapadede siya, tapos may maliit pa siyang baby. So yung mga bata kinakausap namin, hindi nag-aaral kasi nasa bundok. Apo. Diba? So, yung kakulangan ng local government to support them, plus yung hirap din ng mga teachers to reach their destination. Parang, what do you have in mind? Paano natin matutulungan itong mga ito? Do you go to places like those? Yung mga aitas na yan at parang hindi nag-aaral yung mga bata. Opo. Sa katunayan po, ang Love Education po, nagsimula po siya sa grupo ng mga high school students. Grupo lang po. Nagsimula sila sa kanilang social science class. Nalaman nila base dun sa data na nakuha nila sa kanilang action research na may mga bata pa lang hindi pumapasok sa school dahil wala silang gamit, dahil hindi na rin sila pinapayagan ng kanilang mga magulang dahil wala namang mahirap pumunta sa kanilang mga eskwelahan. So, ito pong grupo na to, sinimulan nila, every year simula po noong 2009, kasi po, we can only do so much, di ba po? Kasi maliit lamang po tayong grupo. Ginawa po nila, pupunta sila doon sa lugar na yon, magbabasa sila sa mga bata, magdadala sila ng kaunting libro, may dala silang kaunting merienda, para pagpupunta po sila doon, ang budget lang po nila ay 300 pesos para para po kapag may nagtanong ng sino ang tauhan sa mga kwentong ito, may bibigay pong candy. Sa ganun lang po nagsimula ang Love Education. And then 2009 po yan nangyari. 2012 po, ang aming pong founder, si Ina, nakapanood po siya ng documentary na napapanood po doon na yung mga bata ay naglalakad ng ilang kilometro, bundok-bundok para lamang makapunta sa kanilang paaralan. Pagdating po sa paaralan, at patuloy pa rin po itong nangyayari ngayon. Pagdating po sa paaralan, gamit po nila, wala po silang papel, ang gamit po nila ay yung dahon ng saging, ang kanila pong lapis, ang gamit po nila ay bato. So sabi po ni Ina,
paano natin tutulungan tong mga bata na to? Yes. Kasi may magagawa tayo. 2012 po, siya po ay college student pa lamang po that time. So sabi niya, paano ba natin matutulungan tong mga kabataan, tong mga bata na to? So ang ginawa po nila, sabi po ng kanyang teacher, yung high school teacher niya, na baka hindi naman natin kailangan lumayo. Ang tulungan natin yung mga nasa malapit sa atin. Siya po ay taga San Pablo, Laguna. Ngayon po marami na po kaming paaralan na natulungan sa San Pablo dahil nagsimula po ang Love Ed na tumulong sa komunidad na malapit po sa kanila. Nagsimula po na informal organization hanggang sa medyo dumami na po ang mga mabubuting tao at tumutulong po sa amin na iparegister na din po ang Love Education sa SEC at sa BIR. So meron na rin po kami mga donations na natatanggap po mula sa mga mas malalaking korporasyon. So ngayon po mula sa San Pablo at mula doon sa mga katabing paaralan nila, lumawak na po kami, nakarating na po kami ng Palawan, nakarating na po kami ng Ifugao, at dati rin po sa Luneta, meron din po kami. That's good. Juano, nag-register sa isip ko ito when I was observing this ITAS. May in-interview ko na isang nanay. Bata pa yung nanay, meron siyang anak na supposed to be dapat nag-aaral na. Yeah. Pero hindi nga marunong sumulat, hindi rin marunong bumasa. So they decided to patigilin na lang ng pag-aaral yung bata. Kasi ang layo ng school, mas mapapakinabangan nila yung bata kung makakatulong nila magkaingin sa bundok, magkaingin or magtanim ng mga whatever kung ano tinatanim. Para mapakinabangan ka agad. Wala na. Tapos ang buhay ng batang yan, di ba? Kung ganun ang pananaw ng isang magulang. I'm glad that mayroong organisasyon katulad ng sa inyo na willing to help. Pero nakikita ko yung need ng inyong organization, kung paano kailangan madagdagan pa ang inyong assistance, Yeah. Paano sa palagay ninyo maaaring masuportahan ang inyong foundation para maipagpatuloy natin ito? I think one is just being aware of it. Kasi the stories of your story about the ITAS, I've seen it in different ways. For me, naalala ko the reason why I parang like to do service work, it started with when I went to Nueva Ecija. Similar story. Kids stopped going. Yung sabi daw ng leader ng grupo, the kids don't want to the kids don't want to go to school na because for them sinasabi nila na if we study or we learn or go to school, we'll have a better future. But what's the point of the future if my reality is this? Yes. That's true. And when that hit me na parang and we always say education is the key to everything. Pero it's more than that because it really takes a village to raise a child. Yes. So it's an involvement of everyone, aside from the teacher, aside from the family, everyone talaga. We did get a glimpse of your show a while ago, and when you were talking about the values kanina, ang niisip ko, actually it really starts with us as adults or as grown-ups because we want to show the kids there's a better way of doing things. But at the same time, naintindihan ko yung mga adults na yon, they were hurt a long time ago. So we want to end that cycle na to show them there is a better future. That's why for Love Education, we teach to love as well. And to really just help with everything, even in your local. So aside from organizations like us, find similar people like us to help your communities as well. One thing na admire ko sa Love Ed when I joined is that we really cater to the ones that are somewhat forgotten or nakakalimutan na. And for me na our latest community, they were surprised na kami pala yung ikalawang grupo to bring school materials for them because they're always not really thought of in their first steps. And when we gave those school materials, actually our founder Ina always told me the story na the reason why for us as simple as giving school materials, do you remember the excitement na it's a new school year and you have new school materials? Doesn't it get you excited for learning? Kaya for me as a teacher I always try to consider how would I want to excite the students to learn and to show them them hope. So those are parang things to just start is just first be aware of your own community, see what you could help, learn to ask and learn to interact. Actually for me, it's always bridging the gap. For me, I teach in a private school. Technically, most of my kids are all privileged.
For me, what I do is I don't tell them like to donate or anything. One time lang I was just collecting donations. I was collecting Lego toys. And then I was just putting it on my table. Then my students asked me, "Teacher, what's those Legos for? Is this for us?" Parang like, "Oh no, sweetie. These Legos are for kids who don't have Lego." And I'm like, "What? There are kids who don't have Lego?" And I just tell them na, yeah, they don't even know what Lego is. Yes. So I asked them parang like, well, how do you feel when you play Lego? It's fun, teacher. Well, I want to share that kind of happiness and fun to other kids. And these were just grade 1 kids. They're 6 and 7 years old. They asked and I says, "Teacher, can we help you?" Later on that day, Wow, I really so sweet. yeah, so I was really happy na parang that's how at least I engaged them. And then later on I would get messages from their parents. "Hi, Teacher Ronald, do you still need more Lego?" And then that's the Talaga, that's for very me, nice. it's really just living by example. Share those stories. We don't share because we're bragging or showing off. No, it's because we want you to share that joy, share that love, so that people get inspired. Oo, alam na, napakaganda ng organization ninyo. And nakikita ko lang talaga, kailangan ng mas malaking suporta ng community. People who believe in your ideas, no? I'm sure wala yung makukuha sa government na suporta. Dahil kailangan din ng gobyerno natin ng financial assistance. You cannot get shares from the Department of Education dahil kailangan din nila ng pondo, di ba? Although meron mga nakukuha silang mas malaking share ng funding na nagagastos, nauubos mga milyon, nauubos in a week's time, yun sana dapat mapunta sa mga batang mas higit na nangangailangan. Pero I believe that God is in control of everything, And I congratulate you, Juan Oyan Hisa. Love education. The values is more important to me, na maituro natin sa mga bata. Saan maaaring makipag-coordinate ang mga viewers and listeners natin? We have viewers from all over the world, baka makatulong sa atin. Saan sila po pwedeng mag-communicate sa inyo kung meron silang gustong ibigay ng mga tulong, mga assistance? Not necessarily financial, pero kung po pwedeng financial, mas magaling, used books, maybe, Yes. or toys and things like this. How can they get in touch with you? Meron po kaming mga social media accounts, Love Education Philippines in Facebook and Loved Volunteers sa Instagram. Meron din po kaming website, lovedvolunteers.org. Okay, pwede sila mag-communicate dyan. Do you have phone numbers na pwedeng tawagan? Yes po, pwede niyo po kaming makausap sa 0962 Okay. 115 3484. Okay. Jake, pakisulat lang yun. 0962 115 3484. 115-3484. Saan daw ang next project ninyo para maabangan kayo ng maraming tao? Ayan. Kagagaling lang po namin sa Ifugao, 2 paaralan sa Ifugao, 2 paaralan sa San Pablo. Bukas po, magpapadala po kami via cargo actually ng mga school supplies naman po sa Maricaban, Coron. Ngayong December po ay pupunta po kami, bibisitahin po namin ang mga bata sa Maricaban, Coron, Palawan para po magbigay ng 100 boxes of dreams bilang aming pa-Christmas party sa mga bata. That's nice. Opo, ang laman po ng mga boxes nakalagay lang po sa isang kahon ng pinaggamitang sapatos. Meron pong mga ilang gamit na maaring magamit ng mga bata. Isang gamit na maaari niyang masuot, gamit na maaari niyang magamit sa paaralan, isang gamit na hygienic, mga ganong gamit po na pwedeng magkasya lamang sa isang box ng sapatos. Dadalhin po namin sa Maricaban. Okay. So, doon po sa mga nakikinig sa atin ngayon, lalo na yung mga Pilipino, mga OFWs na nasa labas ng bansa, baka may maitulong kayo. Pwedeng flash uli natin yung kanilang yung media accounts nila. Facebook, meron sa Facebook. And baka po makatulong tayo sa loved, patingin nga uli, nawala. Direct. Yan. Loved volunteers. Loved Ed volunteers. ph@gmail.com. Love Education Philippines sa Facebook. At Loved Volunteers. Loved Volunteers. And Loved
volunteers, ano yun? .org. Ayan.